Hi, my name is Reynold. In this video, share ko sa iyo paano magpalit ng username and password dito sa LiveGood. Yung username na gagamitin mo, yun din yung magiging affiliate link mo or yung website link mo. You can use your name or you can be creative katulad ng ginagawa ng iba. Ngayon, share ko na yung screen ko. Madali lang gawin to. Stay tuned. Hi, this is Reynold. This is a video tutorial paano magpalit ng username and password dito sa LiveGood. Kailangan natin mag-login sa dashboard natin sa LiveGood. Punta ka sa livegood.com. Tapos, click mo yung login. So, i-type mo lang dito yung username and password mo to login. Pag nandito ka na sa dashboard, click mo lang yung My Info sa kaliwa. Para mag-change ng username and password, click mo lang itong change. Pwede mo rin palitan yung first name mo and last name dito. Kasi ito yung lumalabas sa website. Pwede mo rin palitan yung email mo and phone number. Tapos dito, para palitan yung username, edit mo lang. So dito, lagay mo lang yung password na gusto mo and confirm password. Tapos click save. Ayun, user info successfully updated. So ngayon, mag-logout tayo dito para ma-check natin at gagamitin natin yung bagong login. Enter your new username and then yung password. And then click login. So, ganun lang magpalit ng username and password dito sa LiveGood. Thank you for watching this, Reynold. Please follow for more videos. Bye-bye.